ba ang iyong pakiramdam ngayon? Nahihirapan o nasasaktan, napapagod o nag-isa. Isipin mo kung di ano meron ka. Meron ka na wala sa lahat. Hindi mo kailangang maging katulad nila. Dahil kakaiba at special ka, umangon ka kung ikaw ay nadama. Sa itaas, ikaw ay maniwala. Pagsubok ay hindi mawawala. Ang mahalaga, nandiyan ang Diyos na damahin ka. Ano ba ang iyong pakiramdam ngayon? Huwag mong hayaan na lambunin ang puso mo. Ang mga bagay na nagkasisira sa'yo. Isipin mo magbagay ka. Nakakapagpapasaya sa'yo. Ipagkatiwala lahat pati buhay mo kay Jesucristo. Umangon ka kung ikaw ay nadama. Sa itaas, ikaw ay maniwala. Pagsubok ay hindi mawawala. Ang mahalaga, nandiyan ang Diyos na damayan ka. Umangon ka kung ikaw ay nadama. Sa itaas, ikaw ay maniwala. Pagsubok ay hindi mawawala. Ang mahalaga, nandiyan ang Diyos na damayan ka. Umangon ka kung ikaw ay nadama. Sa itaas, ikaw ay maniwala. Pagsubok ay hindi mawawala. Ang mahalaga, nandiyan ang Diyos na damayan ka. Umangon ka kung ikaw ay nadama. Sa itaas, ikaw ay maniwala. Pagsubok ay hindi mawawala. Ang mahalaga,